tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Buhay ginhawa, kapwa-tao, asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin Lotto, Games, Aquino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makagasgas ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok, mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Tanglansan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Ang pusong panalo. Magandang hapon po sa ating lahat. Simulan na po natin ang ating outcome draw para sa draw number 2291. Pagkasilan, let's play Small Town Lottery. Timer ready. First winning number is the number 12, 1, 2. Ibabalik natin ito para sa second winning number. Timer ready. Second winning number is the number 7, 07. Official draw is called for